magkasamang direksyon at flavor. Papa Pets TV na naman ang inyong kasama sa daan. Motovlog na may dalang saya sa buong kabahayan. Mula sa syudad hanggang sa sulok ng kabundugan, ang bawat takbo ng gulong may kwentong kapupulutan. Habang nagpapatakbo, naisip ang mag-vlog sa YouTube. Araw-araw na adventure, ang video ay i-upload. Salamat sa mga viewers na nanonood at sumasabay sa aking mga ride na nagbibigay ng bagong kulay. Ito ang Papa Pets TV, halika na at sumama. Sa bawat motovlog natin, siguradong may ligaya. Mag-enjoy tayo sa kalsada, sabay sa reggae beat ngayon. Mula sa traffic hanggang sa malawak na abot-tanaw ng panahon. Pindutin ang subscribe, sabay-sabay tayong bumiyahe. Sina Papa Pets TV, ang motovlog ng buong madla. Masarap mag-rides kapag ang hangin ay sumasalubong sa mukha. Tanggal ang bawat stress na papalitan ng matinding tuwa. Kasama ang mga tropa sa tapat ng magagandang tanawin. Ang mga kwentuhan at luto sa kalsada ay ating aawitin. Kaya kung pagod ka sa trabaho at gusto mong mag-relax muna,
sulok ng kabundukan. Ang bawat takbo ng gulong may kwentong kapupulutan. Habang nagpapatakbo, naisip ang mag-vlog sa YouTube. Araw-araw na adventure, ang video ay i-upload. Salamat sa mga viewers na nanonood at sumasabay sa aking mga ride na nagbibigay ng bagong kulay. Ito ang Papa Pets TV. Halika
Motovlog ng buong madla. Masarap mag-reach kapag ang hangin ay sumasalubog sa mukha. Katalang bawat stress na papalitan ng matinding tuwa. Kasama ang mga tropa sa tapat ng magagandang tanawin. Ang mga kwentuhan at luto sa kalsada ay ating aawitin. Kaya kung pagod ka sa trabaho at gusto mong mag-relax muna, buksan ang YouTube at panoorin ang aming dalang pag-asa. Papa Pets sa kalsada, bumiyahe na TV para sa madla. Mag-subscribe na, walang hassle ang ride. Bawat kilometro ay may kwento, reggae music at motor, para sa lahat ng tao. Sama-sama sa trato, walang bibitaw sa biyahe. Habang nagpapatakbo, naisip ang mag-vlog sa YouTube. Araw-araw na adventure, ang video ay i-upload. Salamat sa mga viewers na nanonood at sumasabay sa aking mga ride na nagbibigay ng bagong kulay. Ito ang Papa Pets TV, halika na at sumama sa bawat motovlog natin. Siguradong may ligaya. Mag-enjoy tayo sa kalsada, sabay sa reggae beat ngayon. Mula sa traffic hanggang sa malawak na abot tanaw ng panahon. Pindutin ang subscribe, sabay-sabay tayong bumiyahe. Sinta, Papa Pets TV, ang motovlog ng buong madla. Papa Pets TV, laging nandyan para sa inyo sa daan. Mag-iingat sa pagpapatakbo, ride safe sa katapusan. Hanggang sa susunod na vlog, rides muli mga kaamigo.